Ang basketball ay parte na ng kultura nating mga Pinoy at madami nga sa mga kababayan natin ang fans ng NBA o National Basketball Association, ang pinakasikat at pinakamalaking professional basketball league sa mundo. Ang NBA din ang pinakamalaking magpasweldo sa apat na malalaking sports league sa Amerika. Kaya naman di na nakakapagtaka na marami sa mga player dito ang yumayaman. Sa video na to ay pag-usapan natin ang 10 pinakamayamang NBA player sa kasaysayan. Sigurado akong meron ka ng ideya kung sino ang number 1, pero tama ka kaya? Bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe para sa marami pang video na gaya nito. I-comment mo na din kung ano pang mga video ang gusto mong pag-usapan natin sa channel. Si Hakeem Olajuwon o kilala din sa tawag na The Dream ang isa sa tinuturing na pinakamagaling na sentro na naglaro sa NBA. Isa sa mga dominanting player noong 90s, siya ang nanguna sa Houston Rockets nang manalo ito ng back-to-back championships noong 1994 at 1995. Siya din ang may hawak ng record na may pinakamaraming blocks sa NBA sa kanyang 3,830 career blocks. Kilala din si Olajuwon sa kanyang galaw na Dream Shake, isang move na panlito sa defender na nakuha daw niya nung naglalaro pa siya ng soccer. Sa kabuuan ay kumita si Olajuwon ng $110 million sa kanyang paglalaro sa basketball. Bukod sa tagumpay sa basketball ay nagpatuloy pa din ang tagumpay niya nang magretiro siya sa liga at pasukin ang negosyo ng real estate. Noon ngang 2015 ay kumita siya sa kanyang negosyo ng mahigit $100 million. Sa edad na 57, si Hakeem Olajuwon ay ang pang-10 sa pinakamayamang NBA player na mayroong net worth na $200 million o 10.1 billion pesos. Kilala sa palayaw na The Admiral dahil sa pagsiserbisyo niya sa Navy bago pumasok sa NBA, si David Robinson ay isang Hall of Fame player at gaya ni Olajuwon ay kinikilala din bilang isa sa pinakamagaling na sentro sa kasaysayan ng liga. Naglaro siya ng 14 na taon sa San Antonio Spurs kung saan ay nanalo din siya ng 2 championship. Sa kabuuan ay umabot ng $119 million ang kinita ni Robinson sa paglalaro sa NBA. Noong 2008 ay tinayo niya at ng kanyang business partner ang Admiral Capital Group, isang private equity fund na nag-i-invest sa real estate. Kilala din si Robinson sa kanyang mga kawang gawa. I-donate niya ang 10% ng kita ng kanilang funds sa charity. Sa edad na 54, si David Robinson ang pang-siyam sa pinakamayamang NBA player na mayroong net worth na $200 million o 10.1 billion pesos. Ngayon ay madalas nating napapanood bilang sports broadcaster. Si Grant Hill ay naglaro ng 19 na taon sa NBA at kasama din sa Hall of Fame noong 2018. 1994 nang mapili siya ng Detroit Pistons bilang 3rd overall pick sa NBA draft at kasama ang kapwa rookie noon na si Jason Kidd ay nanalo bilang Rookie of the Year. Mula 1994 hanggang 2013 ay umabot ng $142.8 million ang sweldo niya sa liga. Kumita din siya ng $120 million sa mga endorsements. Kasama na nga dito ang naging deal niya sa Fila noong 1997, ang pinakamalaking shoe contract noong panahong iyon. Noong 2018, 5 taon matapos ang kanyang pagre-retiro, ay pumirma siya ng lifetime deal sa Fila na nagkakahalaga ng tinatayang $10 million kada taon para lang ipromote niya ang kumpanya. Kasama din siya sa grupo ng mga taong nagmamay-ari sa koponan ng Atlanta Hawks matapos nila itong mabili noong 2015. Sa edad na 47, si Grant Hill ang pang-8 sa pinakamayamang NBA player na mayroong net worth na umabot ng $250 million o 12.6 billion pesos. Marahil ay nagtatanong din kayo kung sino si Vinnie Johnson. Bagamat hindi kasing sikat ng ibang player sa listahan natin, ay nagkaroon din ng solid na karir si Johnson kung saan ay nakapaglaro siya ng 12 taon sa NBA. Parte siya ng Bad Boys era ng Detroit Pistons na nanalo ng 2 championships noong 1989 at 1990. Matapos magretiro noong 1992, nagtrabaho si Johnson bilang radio analyst ng Pistons hanggang 2001. Itinayo niya din noong 1995
1995 ang Pistons Automotive na ngayon ay kilala na bilang Piston Group, isang supplier ng mga parts ng sasakyan na napalaki niya na ngayon ay isa ng multi-billion dollar business. Siya ang kasalukuyang CEO ng kumpanya na may 200 tauhan at kumikita ng $2 billion kada taon. Sa edad na 63, si Vinnie Johnson ang pampito sa pinakamayamang NBA player na mayroong net worth na umabot ng $400 million o 20.2 billion pesos. Tinuturing na isa sa pinakamahusay na NBA player sa kasaysayan si Shaquille O'Neal na marahil ang pinakadominanteng sentro na naglaro sa liga. Naglaro siya ng 19 na taon at nakakuha ng 4 na championship, 3 NBA Finals MVP at isang NBA MVP award. Maliban sa kasikatan sa loob ng basketball court ay nakilala din si O'Neal o Shaq sa paggawa ng mga pelikula at rap music. Ang Hall of Famer na sentro ay kumita ng $292 million sa paglalaro ng basketball. Malaki din ang kinita nito sa mga endorsement na umabot ng $60 million kada taon. Sa ngayon ay aktibo pa din si Shaq sa telebisyon bilang NBA analyst sa TNT. Isa din siyang electronic dance music DJ at nagtutour gamit ang pangalang Diesel. Sumusweldo siya at nagmamay-ari ng stocks ng sikat na pizza restaurant na Papa John's, kung saan ay kasama siya sa board of director. Sa edad na 48, si Shaquille O'Neal ang pang-anim sa pinakamayamang NBA player sa kasaysayan na mayroong net worth na umabot ng $400 million o 20.2 billion pesos. Si LeBron James ang nag-iisang aktibong player sa listahan at kinukonsidera ng marami na pinakamahusay na basketball player ng kanyang henerasyon. Rookie pa lang si LeBron ay marami na ang nag-aabang sa kanyang pagtapak sa NBA dahil na din sa kakaiba niyang star power sa loob at labas ng basketball court. Ang sweldo ni LeBron ay umabot ng $40 million kada taon at nag-uuwi din siya ng $55 million sa kanyang mga endorsement. Siya ay endorser ng iba't ibang kilalang brand gaya ng Nike, McDonald's, Dunkin' Donuts, Coca-Cola, at marami pang iba. Sa Nike pa lang ay kumikita na siya ng $20 million kada taon para sa kanyang mga signature shoes. May 1% siyang pag-aari sa Beats by Dr. Dre at meron din siyang production company na Spring Hill Entertainment at media company na Uninterrupted. Sa edad na 35, si LeBron James ang panglima sa pinakamayamang NBA player na mayroong net worth na umabot ng $480 million o 24.2 billion pesos. Nagulat nga ang buong mundo sa pagpanaw ni Kobe Bryant noong January 26, 2020 kasama ang kanyang anak na si Gigi at 7 pang kasama nila nang mag-crash ang sinasakyan nilang helicopter sa Calabasas, California. Isa sa tinuturing na pinakamahusay na basketball player sa kasaysayan, hindi lamang sa legacy sa basketball ang naiwan ni Kobe, kundi pati na din ang malaking kayamanan para sa kanyang pamilya. Maliban sa kinita noong naglalaro pa siya, ay isa din si Kobe sa mga NBA player na kumita ng malaki sa mga endorsement. Kumita siya ng $328 million sa paglalaro niya ng 20 taon para sa Los Angeles Lakers at nadagdag pa ang kinita niya sa mga endorsement na umabot naman ng $280 million. Matapos magretiro noong 2016 ay naging investor si Kobe sa iba't ibang kumpanya gaya ng Body Armor na nabili na ng Coca-Cola. Nanalo din siya ng Oscars para sa tula na sinulat niya ng gabi bago siya magretiro, ang Dear Basketball, na ginawan ng animated short film. Si Kobe ay pumanaw sa edad na 41 at pang-apat sa pinakamayamang NBA player na mayroong net worth na umabot ng $500 million o 25.3 billion pesos. Gaya ni Vinnie Johnson, ay madami din ang hindi nakakakilala kay Junior Bridgeman. Si Bridgeman ay naglaro ng 12 taon sa NBA para sa Milwaukee Bucks at Los Angeles Clippers. Hindi man naging all-star player, ay naging all-star na negosyante naman ito matapos magretiro sa NBA. Gamit ang kinita niya sa NBA, ay nag-invest si Bridgeman sa mga food franchise, lalo na ang Wendy's. Siya na ngayon ang pinakamalaking franchise owner ng Wendy's at nagmamay-ari ng 160 restaurants. Maliban sa Wendy's, ay mayroon na rin siyang
120 na Chili's restaurant sa Amerika. Meron din siyang pag-aari sa Black Beer Beverages, isang soda company sa Milwaukee. Isa si Bridgman sa mga player na mahusay humawak ng pera. Hindi man malaki ang nakuha niyang sweldo nung naglalaro pa siya, ay naging mautak siya sa paggamit nito matapos niyang magretiro. Sa edad na 66, si Junior Bridgman ang pangatlo sa pinakamayamang NBA player na mayroong net worth na umabot ng $600 million o 30.3 billion pesos. Si Erbin Johnson Jr. o mas kilala na Magic Johnson ang isa sa sinasabing nagpasimula ng paggamit sa pangalan ng mga NBA player bilang brand. Si Magic ay nagtataglay ng kakaibang personalidad sa loob at labas ng court. Siya ay isa sa pinakadominanting player sa NBA at naging superstar para sa Los Angeles Lakers na dinala niya sa 5 NBA championships. Bagamat kumita si Johnson ng $18 million sa paglalaro ng basketball, ay mas malaki ang kinita niya sa mga endorsements. Maagang nagretiro si Johnson matapos ma-diagnose bilang HIV positive, pero hindi ito nagpahinto sa kanya para maging aktibo sa iba pang bagay. Ginamit niya ang kinita niya sa paglalaro para simulan ang Magic Johnson Enterprise na nagmamay-ari ng Magic Johnson Theaters, isang movie studio at promotional marketing company. Nagkaroon din siya ng pag-aari sa Lakers mula 1994 hanggang 2010 at nagmay-ari din ng ilang tindahan ng Starbucks na ibinenta niya din noong 2010. Naging presidente siya ng Los Angeles Lakers bago mag-resign noong 2019 at sa kasalukuyan ay kasama sa ownership group na nagmamay-ari ng Los Angeles Dodgers, ang Major League Baseball team ng Los Angeles. Sa edad na 60, si Erbin Magic Johnson ang pangalawa sa pinakamayamang NBA player na mayroong net worth na umabot ng $600 million o 30.3 billion pesos. May dahilan kaya tinawag na GOAT o greatest of all time si Michael Jordan. Maliban sa 6 na championship na napanalunan niya sa Chicago Bulls, ay na-master din niya ang sinasabing art of branding o ang paggamit sa pangalan at imahe niya para maibenta sa mga endorser. Hindi mabibilang sa mga daliri ang dami ng endorsement ni Jordan, pero ang ilan sa mga malalaki ay Nike, Gatorade, Wheaties, McDonald's, Coca-Cola at Heinz. Ang ilan dito ay nakakontrata pa din siya hanggang ngayon, 17 taon matapos magretiro. Isa sa pinakasikat na brand ng sapatos ang Air Jordan na ginamit ang pangalan niya at ngayon ay nagdadala ng $2.5 billion na taunang kita sa Nike. Dahil dito ay tumatanggap si Jordan ng royalty check mula sa Nike na umaabot ng $60 million hanggang $100 million kada taon. 2014 nang maging bilyonaryo si Jordan matapos niyang dagdagan at gawing 90% ang pag-aari niya sa Charlotte Hornets. Sa edad na 57, si Michael Jordan ang pinakamayaman at kauna-unahang bilyonaryo na NBA player sa kasaysayan na mayroong net worth na umabot ng $1.6 billion o 80.9 billion pesos. At yan mga sangkay, ang 10 pinakamayamang NBA players sa kasaysayan. Muli ay maraming salamat sa panonood. Kung may comment kayo ay ilagay nyo lang sa baba. I-click na din ang like button kung nagustuhan nyo ang video. Hanggang sa susunod na video mga sangkay. Thank you for watching.